Dayon lang entayon. Pagkasaritaan ni Jason nga napoluan, naturay. Sino nga tat naturay? Di kita tuturay? Madaman ti kampanyan, ti lokal. Sa gadayan nga ti surat ti pagkasaritaan ni Joselito. Joselito tangga na kayam, ti nagsurat. Nga napoluan iti naturay. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang, manong nemi. Tayo na ibanak ni Daddy. Wine, may nga bulan sakbay iti pa nag-enroll karadradwar ko lang iti high school. When no, lepas lang enradwar ko ti senior high school. Abe ka di Daddy? Agto ka ba? Kita enak. Guwapo aksan ka di. Guwapo kayo Daddy. Hindi pa lang ibagbagak, hindi ubingang pekit guwapo kayo Daddy ko nak. Tatalaga ba't guwapo kayo? Kaya sinot imalaam. Siyempre, si ka Daddy, gamot ha. Si ka nga ti Daddy. Masabol nga rot ng umala ka kanya. Iti amin. Daddy? Asino ha? Ano ti profession ko? Nalaing kang engineer, Daddy. Malaksing empleyado kayo at apay bukod yung kontrata. Good? Gabukada kayo, si maliwan-wan tibiyag tayo. Gabukada kayo kini mami ko nak. Ta maestra met ti mami. Maestra ng peso, manula ti sweldo ti maestra. Halaman? Nagsweldo ni mami o. Basit ti maneto na. Tanakad ado di kiti deduction na. Kasi di kiti mga suro-suro. Tamahilig tatilon. London, Londito, London. Yan. Imbag tadaan. Dahil saan ko mag-engineer ti amayo? Awat ko matikas ti nga pintas ti biyag tayo. Nang pintas nga balay. Rumbing una nga na pintas ti balay kaputa engineerak nga ron. Ken magatang nyo ti kayat yo. O, mano ti kotse tayo. Mano ti ban tayo. Nagkukuyog ti mapan nag-goutings. Kadigiti kakabsat mo. Da kami kini mami. Mami yo. May masalugan tayo. O, nagpintas. Dal-dalo kailangan anak mi. Ket sikat ina ko na. Nagraduan kan ti high school, ket sumrek kan ti college. Iso nga kayat ko. Kayat ko nga sika. Ti tumulod kanya. Engineering, ti honor mo. Daddy, pagsaritaan ta ka di maninda ito. Katarumbay ko na pagsaritaan ta, ket masapon ngagtungpal ka. Daddy, saan ko kaya tagbaling ng engineer? Abagad di mo kaya tagbaling ng engineer? Ket sika malati magbagbaga nga napintas, nalaingak, gabot na engineerak. Sikalat mang ibagbaga, sika malati magbagbaga, gapukan niya, ket na-asenso ti biyag tayo. Sorry, Daddy. Saan ka nagtumpal, kasta? Mangibaga kailangan ti sa bali. Tayo sutong balik. Ngayon na kayo tagpili ti kursok. I'm sorry. Imabay! Sorry, honey. Apibugbog ka ti anak tayo. Simawat ka manen, Minerva. Amoket nga kanunungam dito nga anak ta. Nga saan nakakanunungan. Pagdesisyon ng kadiani kita anak ta. Nga saan nga sikat ang desisyon. Siyak tag-desisyon! Gamuta siyak ti ama! At data pala ang ti babaek, dagita anak ta. Hagka ko mga balingan na turay onay. Ano nga ang babalingan na turay onay? Siyak nga rin ti ama, iso nga siyak ti naturay, siyak ti ari, ti na ito nga pagtaingan. Yung sa mo pilitan tanak mo, saan nakayat? Apay ko mga saan nakayat? Apay ka saan nagtungpal kanyak? Masabong nagtungpal! Alam, nakadagdagsin na ta, ang boses mo nakapigpigsa. Joselito anak. Mami, ano nga tami nutong palim ni mami, ni Daddy mo? Awan dakas na anak, nutong palim ni Daddy mo.
I'm sorry, Mami. Wala na aramitan ni Daddy. Ngimasang ko kahit gusto matungpan. At nabukod ko nga desisyon. Pues, agtalaw ka. Daddy, agtalaw ka! Di mo gayam kaya ti paiturayan? Ha? Sikat mang ituray kanya? Agtalaw ka, kitawan, ibibiyang ko king ka. Hani, tapusom. Habang ngayon, pagpungpung tutentak. Alabaliwan tanto ka kasarita taranta. Baliwan tanto, ano nga baliwan. Itan nga desisyon kit no saan nakatungpalen. Irubwat dan, di kita arwatan na kit pumanawan ni Tayo Kamalay. Kailangan mo matindi bibiyang ko king kuwana. Timak derak manong nemi. Papalam! Timalyawak. Iti kwartok, Daddy. Tapno niya? Tapno maturog kan? Ngimsakbay nga maturog ka. Iimpakak pwede kita rawatik. Makita ti kinatangkin ti ulo. Dahil ti anak mong inaw na? Talaga nga, lumablaban ka kanya ka. Tapabalam ko mga rod. Pagtaltalawan daggayam. Sa kalpasan na sulusudin yung matlaing mo sa dun papanak. Katlakay man nang ibaga nga awan ton ti bibiyan yung kanya. Talaga natangsit ka. Lumaban ka? Sige, nangrandak. Sige, Daddy, nangrandak. Apay nga migla saan ka nga sumurot kanya, apay nga saan ka ang tungpal kanya. Diyak kayat ti kursong engineering kung nakmat ka na kayo. Ti kayat ko kit accounting. Kaslag pagpada naman lang. Accounting ti kayat ko. Kahit ko tagbaling accountant. Manong nemi simrega ko niti silid ko nagtugawak iti iking ti Katrik. Kinabud no na manong nemi di pa lang mangmangig ko da ito yung ni Daddy. Idadak pala ti elementarya. Sika, Joselito, na sika lang ti kakaiso ng alalaki ti biyag ko. Ay lalaki nga anak mi. Sikat tumulod kanya kang baling nga engineer. Sa digit tuwa babae nga kapsat ko. Nimat mami ti mangibagang agbarindabat nga maestra. Di ni ading ko manet, uno matet, ti pagbalin ng engineer, at dapat babaeng engineer. Sabi nga siyak, tsakamat kayat. Alaon, natusuak na tangkin ti ulok nga anak. Tajak among tumpalin ti amak. Ngim, mamanugot ak karudmat, iti saan ko magustuhan. Baka saan kong tumala may yulo. Baka saan kong tumaipasa ti panagburot ko. Di useless matlaan. Naging pake akon manong nemi. Kalpasan na sakbay nga naturog ka, nagkararagak. Indaw-dawat kong sabi ko tamalawlawagan ti panunot ni Daddy. Inokas pagarigan man ta saang malawlawagan katagtuloy at panaw. Iturong nakko man ni Apo Diyos no sa dinuti mabaling kong asang bayan kat saan nakko mga baybayaan. Kabigatan na manunemi nagdikusak ka nagrubwat. Nakipanganak pa ilaing manong. Hindi tawanin ni Daddy tarimwarin. Mami, inakon. Tapos tinungarot ti papanam. Inakyan da grandma. Sige. Tabarbaryong nagbalbali tumatlang ti panunot kendrik ni Daddy. Nadakwartam? Awan na. Ikan nagpalang ti pagpletek. Kan gastusek ng agsapol trabaho. Anong roteser ka mga trabaho? Kito rin nagbalinak ang gasolin boy, no? So, uno, balinak nga crew. Karigiti fast food. Digiti ako. Fast food. Digiti ko. Anak. Anak ang mga minangaw tumpal ka kini Daddy. Mami, sa anak tuwang tungpal, saan ko balbaliwan ti kayat ko?
Uwan ng santo nga supulos sa sumuko ni dadim. Sa anak tumata sumuko. Anak, apay nga tanong, Mami, kung nakamanan siya kanunungan niyo. Ikad na kanot kwarta ko. Tanong may bus ko sa pagarikan. Dadyak to pa'y makasapol trabaho. Doon mga taktuman nga na kayo. Una saan? Agpempensyon med dalulo kini Lola. Di tumawatak ka na kwa na. Hindi agaro-ura akong tilugan ko manon na minalak di cellphone ko. Tinawagak manong ni Margie. Ni Margie manon na may kinaraduarak ti high school. Ada nalimad na panagayat ko keng kwa na. Yung sangkwa pala may bagang amok nga damat pa nagkursunada na kanya. Hello, Joselito, nakatawag ka man. Margie, ada istoryakan ka. Ibagbagag idin kini Margie ti may panggap iti kinaturay ni Daddy. Kanin istoryakan ko nga na tinapasama. Papanam nga rod. Ito yan da grandma kini grandpa. Asinot naganak. Ni Daddy mo na ni Mami. Ti anak da? Kada dati kini Mami? Ni Mami. Isuhan mo kakanunungan dak. Kakanunungan nak ni Mami. Tanong dagi dyan naganak kini Daddy ti papanak, sigurado. Ibilin na nga pagtalawan dak. Sige nga rin, nagananad ka. Kasano nga rin hang ka maka-enroll? Ag-enroll hak? Kayat ko. Noan niya ti, kayat mo nga kurso. Kastamat kanya, anyang eskwela, anyang oras. Tapno makapagkita talata, makapagsarita talata. Gabutag gayam na, di ba? Gabuta sweetheart ka, di ba? Dahil takamanin. Gayam lang. Awampay ka di kita, awampay di kita kadata. Ngayon saan ka nga papaharin sa bayuhan? Magpaharin ka lang makita. Sige nga rin kita dobrak. Sige, bye. I love you, friend. I love you to friend. Napialang mata, nga maluliwaak, doon nga katawagag ni Margie Mano. Hindi makatanon ako ni Tayan, the grandpa kini grandma. Oh! So silito iyo. Hindi kayo nasawan dito. Arawatik di kito yung lolo. Pinagtalaw na tibanugang yun. Ni Dadim, pinagtalaw na ka. Wait, pinasayang na kaging gawid, di ba, Mim? Hanak nagpagawid, nagpaigawid. Inyustruyak kadalulo kinilula ti amin. Naturay ngamin ti amayo. Naturay. Mamidi pa ilaing agayan na ayat dahin ni Mamim. Dimi kayat kumaidi. Ang nagpatpatay matlaunay ni Mami yung kayang kuana. Ti pagsayatan na naturay nga agpaiso ni Daddy yo. Ngayon saan na pa nga sinaktan physically ni Mami yo. Ngayon, saksaktan na iti puso na. Hindi kasi sawin, lolo. Panagkunam nga ta, awan ti babae, ti amam. Dahil nga kinagwapo na. Dahil nga kinatair na. Dahil nga kinaturay na. Dahil nga kaadot kwarta na. Iso nga masaksaktan ni Mami yo. Saksaktan na, ti inayo. Diyan pa nakita nga, kinabil na. Nakarkaro pa iti aramidin na. Ngayon tikabilin na kuma. Tikaad na ti sabali nga babae ti biyag ni Daddy yo. Diyak to kaya titumulad keng kuha na lolo. Tama. No pa ikaw na nakanyak. Nga iso siyak kanot tumulad keng kuha na. Nagbaling engineer. Saan nga lang nagbaling engineer ti kahit na nga tuladan keng kuha na. Ti paginalaing na nga ang chicks. Takayat mundo ka di, nalaing kanto mati chicks, o at na pamilya mo. Diyak kayat, lolo. Diyak kayat atuladan ni Daddy, kadikiti madi nga ramid na. Nagyanak nga ro dito yan, dalulo kini Lula, imbag tawang kaduada, manunemi, kad nagsapulak iti trabaho. Naalak manunemi nga gasolin boy. Nagtrabaho ak nga ro manunemi, kad iti may sang aldaw, nga kaadaak iti trabaho, nalasing ko tilugan ni Daddy. Ngam siyak met manunemi, iti awan obra na kada kami.
baring no saan nakamalasin ko na. Tikalugong kong kipis manong nemi impababak tapno saan nakamalasin. Mano sir, o nakangam saan nakahumit kita. 1,000 pesos. Diesel. Mabit lang sir. Idiyawat dati kwarta manong nemi nakadlaw sa. Ingato na tikalugong ko mano. Joselito? Daddy, mangibabain ka. Anyan to lang kita ko nandi kita amigo kapadak ko engineer na makilasin na ka nga may saka gasoline boy nga putot ko nginaw ng anak ko. Daddy, di na kawawagan ti Daddy. Di na kaya ti maawagan ti Daddy, sir. Ano nga tibiyang yu, tibiyag ko? Uri may saklang si gasoline boy. Sir, nakabayad kayo man tin, nakargaan kayo. Pumano kayo, kinatas mo sa runo. Sige, sir, sige. Dagdagin na payakasta. Kung naman na torturay kang misyak. Sige, sir, kahit mataktak na kita dumang customer. Move on, sir. Nasdaaw man nimit aking kuko ti gasoline boy. Gasoline station. Ay, salita. Sir, mati man. Abi akap-apap ti customer. Iso ti bang nga apa kanyak, sir? Ano na dyan ang ngik ko? Kwa, sir. Medyo customer nga nang bugkaw kanyak. Dan napik sa timag na dadik na dyan. Ma'am? Nabak lang kayo, hindi to si mereka nga gasoline boy. Isumod lang nga, mangibabay nga kunana. Ano nga minti istorya na? Inistoryak man ang name iti boss ko. Naturay ba't nga rin ati amam no kasta? Talaga naturay, sir. Nakaturturay. Kung namlan isot kalalaingan. Nalaingak engineer ko na. Agpeso man na nalaing, sir. Pimintas ti biyag mi kapot kina engineer na. Maestramit ni mamik ang manulat sweldo ti maestra. Nakapintas, gandakkel ti balay mi, nakadutlogan mi. Kaya sigurado nga dopet chicks di Daddy. Isumat ko na ni Lolo. Asaksakta na ni Mami. Gabo ka na kiti chicks. Pagbantasan ka nga painaiturayan kang kuwan. Ti ko na boss, tuladak ka do iso na. Sak ka not umalak ang kuwan. Kahit na nga engineering, ti kursok to. Ang jakmat kayat. Gabot na jak kayat katuladan, ti mading aramid ti amak. Numan pa siyak lang ti kakaiso na nga lalaki ti bagi naputot na, baka kunanda umalak ang kuwanan, no? Sabali ti poon, sabali mat ti bunga. Edi pa nag-enrollen manong name saan nga umanay ti kwartak, tinawagak ni Mami. Umay mo alayin ito eh. Pamaram sumarong ka rito balay. Ni dalulo kinilulaman na may tulong da. Siguro, makatulong na ito nung talaga problema ak mama. Mami, numalpas ti klasek, iti bigat, agsubliak mo lang ti gasoline station. Sa anong mapanag klasen, mapanak manin. Wala kita walking distance met, manipod ti gasoline station, naging at eskwela. Kastamat manin numalpas ti klasek ti manim. Agan anos kayo. Tadimot kinayat ti paiturayan kini danim. Agan anos ka. Wan mami, agan anos ka. Ipanagnek ko kini Daddy, nga oray no awan ti tulong na, agbalik yak. Hindi nang rugin di klase, manon name siyempre, kita kabi manin kini Margie. Hello Margie. Hello friend. Hello sweetheart. Sweetheart ka manin. Kumusta ka? Kasi pagbaga ka, tumawag ka. Gasoline boyak. Na minsan may naggasolina ni Daddy. Nakita na ko ng story pong tut na. Magibabayin ka ko na. So ako nakwat kang kuha na. Di ba? Awanin bibiyang nyo kanya, sir. Gabot awag Daddy kit. Di nakawagan ni Daddy ko na. Okay, sir. No, di mo kahit nga Daddy, awag ko kang ka, sir. Di sir ka nga ron.
awang arot bibiyang mo kanyak, o rin ba sakla gasolin boy? Kunak mo. Natangsit ka mo't ano kasta? Kinatangsit ka din jay? O natangsidap ni amam. Kapilitan Ngam saan nga tangsit da jay? Panangikalintagak lang ti pagi. Ikalkalintagak lang ti right ko. I have my own right. Di ba? Sige, di nga. Pero baring no, agbalbali ito madlat pagngedeng ni dadim. Baring mo sa antun nga naturay. No mailiwak manong naming kadagiti kakapsat ko, tawagak lang dati cellphone, kumusta kayo? No mailiwak ka ni mami, tawagam ko mamat ni daddy ma. Ta kumusta mo? Mga noon anak ko kaskin ka kunan. Mami. Apa yung sanay ka, mami? Awan. Sana ka lang aming nga naragsak. Tapi saan kayo naragsak? Gabot at damay sa anak ko. Nasaan ko makadan na. Hanggang bali, mami. Ito makapagturpusak. Agsubliak ta. No naturay ni daddy, naturay ak tumunten, gabot at damaten patrabaho, di ba? Kahit no papanawon na, di itugot ka. Ito nagasawa at alain ka. Ta siyak ti kada da kami ti asawa ti kadenam. Dito'y balay mi ti pagrubuatang mangisuro. Ay mo mami, di ba ibagbagam iti nga posible nga maipromote ka nga agbaling nga principal? Dandanin. Next year, agritariton ti agda mga principal. Kitsiyak ti sukadda. Wow, congratulations, mami. May sakan doon nga principal. Nalalaing ka ni daddy. Awan, saan mo maati ni daddy? Nalaing lata ni daddy. Naturay. Nalaing pa iti chicks. Sige niyo, daddy, mami, bit lang. Abay no, takamatik ti may panggip ti chicks. Isarting mo ti saritaan. Ibagbagad lolo ke ni lola, nang naruna ke ni lolo, nga chick boy ti asawa yo. Sana kayo man sinaktan pa physically, ngem di ta puso yo, masaksaktan kayo. Gabot ka ado di kiti babae, sa bali nga babae ti bihag ni daddy, di ba? Maawata kon. Ano maawatan nyo? Inawat kon nga rita, kat paset ti bihag ko. At kamartirak latan. Yan tangay. Isak mo ti sangpitan ni daddy yo. Yan tangay. Siyak ba't ti asawa na? Masalutsot ko man, mami. Kaano tinaudi nga pa nag-lovemaking yo kay ni daddy? O bubing li kiti chicks na. Dinak masapul. Mami, saan ko kayat atuladen ni daddy kada kiti mading aramid na? Ngayon na talagang ipatpating na kayo. Datar tuladag. Awan tumat pating ka ti panang ipatag ko kayong mami. I love you so much. Nagananos ka, mami. Adan tumala pagpatinggan ti amin. Papanan na nga din tumitlang agnakim ni daddy. Papanan nanto nga do, papanan nanto nga ti, papanan nanto kuma, nasaan to nga, agpatinggat kinapalekero na. Lumakay iso na, lumaad, di ba? Hanto na kayat na babae iso na. Ito no, aglakayan. Kat sika, nasaksaktan na, nga legal nga asawa na, sikan tulat at mangipatpadag kang kuha na. Han? Uy nanak. Kahit naragsakak unay no, samot nga tuladen tikas kang kuha na. Sabari ti ama, sabari ti anak. Sabari ti puon, sabali mat ti bunga.
pasnek ko nga tinagbasa ken nagtrabaho manong masapa nga agriing ket nasapa nga mag-aglokat manong nemi ti gasoline station. Ket nung hasta nga before 9 nakaredy akton nga mapanit eskwela. 11 mapanak tumanen iti gasoline station. Alas 2 adak tumanen iti unek ti class. Ket no nakurang ti kwartak manong dumawatak kadalulo kini Lula puno saan ket ni Mami. Madlaw ni Margie manong nemi ngayan anay ko digiti kwartak. Api nga naimot ka. Siya? Anak ka naimot na inotak lang. Magmerienda anak man ta. Kaya't mo yung merienda? Kaya na. Ilibre na. Nagawag kita na daw manay. Kastoy. Sika pala't makamuag libre. Tabayatak ko. Style mo. Indan, tsaklat namang libre kay kaan. Maawatang gamat kayo. Ay, siyempre. No agara magtuken ka, dinakto kayat, agsipod ta. Sikat mang libre kanya, di ba? Tagarim ka kanya. Ururak lang, no? Palubusan ako ng agarim. Second year college naman tan, di mabalinin. Ano kami talaga harik ng kanya. I love you. As a friend, nalalabas pa yung gayem. As a sweetheart. Sabi nga, dangam na. Sana kami kani. Gabot ha, working student lang. Arig nagpalpalamaan. Baka no maamon na kiti parents mo, nga ti boyfriend mo, kas kanya, baka no paritan na ka. Si Kamet, apay. Naturturay ko man kiti naganak, namit ti decision ti puso. Kaskin ka. Hamo kayo ti paiturayan, tinaturay nga amam. Ti kastakmet. Hawan ti sa bali nga maturay, matungpal no saan ka nga siya. Depende di decision, no depende di kiti pasama. Diba? No hasta, ontan? Ha? Ontang arodan, ha? Araw ko pang gano'n, uy! Anak! Naramanak na kitilipsun. Lukok. Lala, padasam na tong pain na ta. Idadata kabisitun ka. Ala, kahit babay? Ala, itayan. Kasi dyan ang tinangrugyan manong name ti kaadan ti relasyon mi kini Margie. Nadadaliga po na no ad-addan nga naragtaak, naganay gayak, naragsakak, nga slasaan ang amawanog uri ada ob-obraek. Nga dadaman ti pasnek kong agbasa, ag-review, manong name. Kaya minsan nga tinawagak ni Mami. Hello, Mami. Hello, anak. Kumusta mo ni Daddy? At nagigundawin nga maladaw nga gawin, at nagigundawin nga saan nga gawawid. Tsaklata pang panunutin na. Taori tawagak, agawid kan, gunak, din tumala, agtungpal. Kayang kayat na matlata. Luanyat kayat na isumat ti mapaturay. Gabutan na, turay nga ron. Iso na ti awang mo pulos may isoro. Oray pagpakasi ka. Agananos kaya, Mami? Talaga agananos ak. Naanos ak gabot na maestra ak nga ron. Kahit kumusta mo ti panagbasa. Awang gayam. Agraduar tumatin ni Joy. Ti high school. Kinasalita ka din ni Daddy so na makano iturayan na ba lang ti pagbalin na kurso. Dahil nga ron. Ibagbaga na nga po pinaay mo ni Joy tagbaling nga engineer. Kadanat ko na ni Joy. Nagpapakasya kay ni Joy. Tapno saan nga dadamasaktan ko na, pagustuhan na. Hanggang balik ka dadamat ni Bunso, ng isunto tagbaling nga maestra. Tapno on loksaw ni Daddy. Orin na saan nga si Kaman, na lalaki, tagbaling nga engineer, hanggang balik basta dalatak, engineer nga putot na. Di kahit nga sawayan manong name ni Joy, tikas la isot napilit ni Daddy nga agbaling nga engineer nga putot na.
Iso nga idag first year college din ni Joy manunemi iti matla eskwela nga pagbasa nga nag-enroll iti engineering, civil engineering. Ket no kasta ka makita. Hello kuya. Kumusta ka? Ita kwartam? Apay no adda no awang ko nak magdad ka. Adda impawit ni mami itid ko king ka. Apay nga sulsudan pala ng kwartak no impawit nang edit mo kanyak. Okay madlaking ka, di civil engineering nga kurso. Okay mat ko ya. Yung makas pagarigan ta, graduarak kat sangkon to may royalty board ko, anak to papapasurin ni daddy. Yung may karigata kat rumwar, tapno makarwar, tapno damala serbina. Adak idin manunemi iti fourth year college, graduating kami kini Margie. Idi agring ti cellphone ko manong name ni Mami tito mo tawa. Hello Mami, apo principal. Anak. Mami, ada ka di problema? Ni daddy yo. Na-aksidente tirabi. Handa ti ospital. Itirabi, api italang yung tawag yo. Itawag mo ito ko na kinihanin mo. Kana nagkasasahad na. Ang nagkasasahad ni daddy. Nakalasat ang patay. Kaya lang, mapukaw na. Di may sangasaka na. Ana? Nagagara. Hindi pa nakaipit na. Diyos ko. Disgrasya tinapasamak. Kasta talaga ti disgrasya. Awan to at pagbalbaliwan ni daddy. Inatakasta't langanan. Siyempre, mabalin na paaramid ti artificial nga saka. Yung magdumalaing. May bilang nga PWD sunan. Di ba? Wait. Person with disability. May bilang na PWD. Makasublid to mga trabaho na. Jakla mo. Hamat nga rin ng mga obisin, tapno mabalinlat ta. Ngam kaduan namat nga, pwesto na kit supervisor. Mag-supervise ka digiti. Project ti gobyerno. Mabalin na natlatamat nagkontrata. Ngayon mabalin siguro nga saanin nga agtrabaho pa ito. Di pa umipisan. Anak, sarong karam kumanidadin. Sige, inton malam numalpas ti klasek, mami. Mapanak to sa ospital. Tiburudak mi manunemi tanakabantay, sumublatak ko na. Napanak iti kwarto nga nakikumpanan na, naka-private. At maturog. Ngimid agring manunemi agmulagat. Joselito. Daddy, kumusta kayo? Agaman tayo na po Diyos ta, si bibiyag kayo. Kaya ko kumano tayo kon. Di ka exotic kasta, daddy. May mesa lang, asaka tinapukaw yo. Mabalin mo paaramin kayo artificial nga saka, di ba? May sakol nga PWD. Ado na kiti mapukaw ko. May mesa lang, dad. May masalat na pukaw yun, at saka kayo lang. Nga gaputi pa nakapukaw ko ti sakak, ado na kiti mapukaw ko ko na. Ano mapukaw yun, ma? Trabaho. No, awan trabaho yun. Itultuloy yun, tagkontrata. Nga oras ang kanyang baling empleyado. Nabipinas pa ya. Tabukod yung ako. Awanin ti iraprapin nyo hanggang mga opisina, i-concentrate nyo tagkontrata. Manapit di mapukaw yo? Amokon. Dagiti chicks yo.
Baka awan tinang ipatig ka na kayo. Baka ni mami lang at talaga timang ipagpatig ka na kayo. Walang iwanan. Talaga sa asawa, daddy. No, pag pili-pilihan na kayo asawa mo no anak, sino pilyan? Wala. Nagpili-pili kayo, daddy. Sino't napatpatag ka na kayo? Asawa mo no anak. Asawa mo no other woman. Siyempre, ni mami o. Ni mami o, saan na kumabaling ang panawan? Ngamda kayo. Sumina kayo, tuka na kami. Into nagpamilya kayo. Ambo yung sa wendeta. Di yung matamong sa papakan. Gamang kayo, tanadaan kayo, tikas kini mami nga mangipatpatig ka na kayo, tilikudan, nga saksaktat yung isuna. Agyamang kayo, tanakaasawa kayo, tikas kini mami nga maestra, principal, nga nagbalin nga martir, itilikudan ti amin. Daddy, anugutan nyo nga naturay kayo. Anugutan nyo nga dalas-lastog nyo. Di ba? Hindi yung kadiam mo. Nadusan niya po Diyos kada kayo at kastoy. Inikan na kayo pala di sa balag unda ko kayo, di apo Diyos. Handa kayo pa naming pinsan ng inidip. Inikan na kayo di chance yung agbalbalo. Daddy, kas advice ti inaunang anak yo. I-concentrate yun ti mga ipateg ni mami. Isarad ng yun kapas pasaktan ti puso na. Manong name inlayat ni daddy. Ngayon plastar di kiti imanan. Kat amuklatan nga kayat nakngarakupen. Inya sidag ko ti bagi kat naging narakop kami nga gama. Joselito, anak, pakawanan na kiti panaglablabas ko. Pakawanan na kanak. Awan basulyo, Dan. No, daman basulyo, saan nyo pa yung naaramid? Si papakawanan kung kada kayo. Nagkamanak anak. Nagkamanak tanadahan na kiti anak, kasken ka. Nagkamanak. Ngayon sa anak na engineer, Dad, nangabali. At damat ni Joy. Kad mestramat ni Bunso. Nagsising petakon. Uwen, nagsupapa ka kadagitado nga nagkurkuranga kini mami yo. Saan ko nasaksaktan pa iti inayo? Supapa ka kundi kinapateg, kinapudno, kinasinaw, ti panagayat na kanya. Ayatak mutten na si pupuso. Ayatak mutten itinapudno. Nagmayata na danggan di kita manunimi kat siyempre na bang aran tiriknak agsipud ta saan kami nagkontra kini daddy. Agkayam kami, nagkinaawatan kami. Iso nga idi, rumuwari ni daddy iti ospital manunimi nga nakasarukod, naka-wheelchair, agawit kan sa balay anak. Isar din munti, agkasulin boy. Sige daddy. Iring pas ko lang na malpas na ito yung bulan. Sakto agikatan. Sige anak, agsublikan sa balay. Ha? Masapo lang ako kompleto tayo madlain. Ket ituloy mo tipas mo nagbasa, agraduar kan to. Nagsubliak ngor iti sidong ti pamilyak manunemi ket idi agraduarak kastaon ni ragsak mi. Ket nagpapaala ni daddy manunemi. Inayaban na siyempre, di kiti dati nga kaobraan na, di kiti obreros na, di kiti kakayim na, di kiti kakabagyan. I'm very proud manong naming nga mangyabag. Si ate anak, naglalaro may roar na. May sa accountant. Ninto madyo, tagbaling nga engineer. Isot umala kanyak. Sa ni Bunso, isot tumatagbaling nga umala nga maestra, iti asawa. Noan niya timbaga ni daddy, manong name kit isot na pasama. Niya Joy, Engineer Joy, manong name. As tamatang kini Maestra Judith
tinaudi. Nag-retire rin manong nemi ni Mami kaya isot mga ayuan kadagiti apu ko na kini Judith. Nag-retire ng eskwela ijemat pang susuruan ni Judith. May instrument manong nemi ti asawa na. Irin tada kami kini Margie manong nemi ti nag-asawa andaan kami meten ti talungan nak kabukbukodan nga balay. Ket ni Joy manong nemi engineer met manong nemi ti nagbaling nga asawa na. Adda meten bukod nga balay ken talungan. Ni Daddy nagtartarakan ti para palot a manok. Isar din naman tinagkontrata mano. Dajagid dia nasunutan na tinagbaling nga palutero no sa bungero. Ngayon, saan nga nagbababae ket nagbalin na tamat na diborsyo na dati pa nagtarakan na ti manok a para palot ket ti pasare papan na sadyay galyera. Dahito nga rot ti pagkasalita manong nemi ket sabi ko ma tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti bag kada ket ipadak nga nagbuya. More power to your program and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Joselito. Thank you, Joselito. Iting ka pa ng ibura, iti pagkasalitaan ti pamilya yo. Thank you, mat kadagita nagbuya